Ayan guys, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito na naman tayo. Ah, may isi-share ako sa inyo. Papanood, i-upload akong video na siguradong hahanga kayo dito kasi napakagaling ng hayop na magaling pagkaturo. Hindi mo akalain na magaling siyang maglaro ng tinuturuan siyang magbantay. Soccer siya. Kaya panoorin nyo to. Bago muna natin panoorin yung video, sa lahat ng mga subscriber ko, yung mga bagong subscriber ko, shout out sa inyo. Maraming salamat sa suporta. At saka sa family ko, lalong lalo na sa asawa ko na si Cherry. Magandang gabi sa iyo. At saka sa family ko, ingat kayo palagi. At sa lahat ng mga nakakapanood nito na hindi ko pa subscriber, please subscribe, like and share, then hit the notification bell para magiging updated na rin kayo sa susunod na video na yan. Inaantay natin, panoorin natin to. Yan guys, ang galing mag-soccer ng aso. Yan mo. Ang galing eh. Yan, babalik yan. Yan. Saka kita ng aso ng ganyan. Yan o. Babalik din niya yung bola o. Napakabait. Galing ng aso. Yan, tingnan nyo maigi. Yan, binabalik din niya yung bola. Paglaro talaga siya. Yan o, temo. Yan, talented. Talagang talented yung napaka-talented yung aso. Ang galing ng aso. Yan, babalik din niya eh. Papasipa din niya. Ano? Yan mo, ibabalik din niya. Yan, galing mo. Yan. Binibigay rin niya yung bola doon sa amo niya eh. Malaligtas. Talagang magaling.
talagang yung aso natuturuan talaga kung ano kukunin na naman niya. Ayan, binabalik na naman niya yun sa amo niya. Ay paglaro talaga siya. Magaling siya. Magaling na pagkaturo ng amo. Galing niya maglaro. Ano ba? Galing niya magbantay oh. Oh. Yan. Yan o. Galing kumuha ng bola. Yan o. Galing magbantay oh. Galing magbantay ng aso. Kala mo yun. Professional. Oh, ano mo? Galing ng aso magbantay. Oh. Oh, saan ka makakita ng aso ng ganyan? Ayan guys.
painom muna ng tubig napagod. Galing ng aso. Yan o. Ang galing. Just play the ball. Just play. I will take a video. Yeah. The dog is very good to play, how to play the soccer. It's very nice. I'm playing hide and seek. Huh? I'm playing hide and seek. I will take a video for your dog because your dog is very nice to play the soccer. It's nice, very nice. Just kick the ball. I will. Okay. Oh my God, it's very good, very nice. Ayan guys, kung nagustuhan nyo yung video yung in-upload ko, don't forget to subscribe, like and share, and hit the notification bell para magiging updated na rin kayo sa sunod na video na i-upload ko. Bye bye, thank you very much.